Ayun na nga mga kalapatay, no. Kung gusto mo makasali sa parapol ng ibon na ito mga kalapatay, no. Ito sa Man Love mga kalapatay, napagad ng ibon mga kalapatay, no. Ano ito ba tinatawag na red bar? Ito red bar mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, ang pinaka-mechanic ng ibon na ito mga kalapatay, no. Yo, what's up mga kalapatoy? So yun na ngayon mga kalapatoy, no, mag-love visit tayo kay Man Love mga kalapatoy. Man Love at saka Princess. Two Princess Love mga kalapatoy. Dating kung saan kami nag-love visit mga kalapatoy. So babalik kami ngayon dito mga kalapatoy, no. At yun nga mga kalapatoy, no, mayroon siyang mga kalapatoy. Mayroon siyang pa donation bird mga kalapatoy, no. At yun nga mga kalapatoy, malalaman nyo ngayon yung mechanic ng ibon mga kalapatoy kasi napakagandang ibon na ito mga kalapatoy, no. Talaga pagkaibon. At yun yung mga kalapatoy, no, dun sa mga subscriber ko mga kalapatoy, at sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, tapos please subscribe na sa channel namin, tapos hit yung notification bell para mag-update kayo sa natin mga video. At yun yung mga kalapatoy, no, para ito sa sa mga subscriber namin at sa mga gusto pa mag-subscribe at gusto sumali sa parapol namin, no. Mayroon kayong parapol mga kalapatoy. Napakadali lang mga kalapatoy, no. So may link tayong ilalagay dyan sa taas mga kalapatoy. Yung sa taas niyan, may link tong video na to mga kalapatoy, no, kung saan doon kayo magko-comment ng mine mga kalapatoy. At syempre mga kalapatoy, no, comment mine tapos mga kalapatoy with screenshot mga kalapatoy para naman subscribe yon. Subscribe tapos screenshot para naman makasali ka mga kalapatoy sa iba parapol naming ibon. At yun mga kalapatoy, no. At bago nga pala lahat mga kalapatoy, ito yung ibon yan yung ibon na yan. Yung iba parapol namin mga kalapatoy. Saan na lang mga kalapatoy saan na lang yan sa Kalapatoy Love, doon lang yan mga kalapatoy, no. At sa Kalapatoy Love lang yan mga kalapatoy yung ibon na to. At syempre ito naman ito naman yung kay Man Love tsaka Two Princess Love, meron siyang donation na ibon. Ayun nga, no. At syempre tatanungin natin kung anong mechanic ang gagawin natin sa ibon niya para naman mga kalapatoy makasali rin kayo mga kalapatoy. At tara, go tayo sa kanila. Ayun na mga kalapatoy, no. At nandito mga kalapatoy yung Team Aswang mga kalapatoy. Ayun na mga Team Aswang mga kalapatoy, oh. Ayan, o kaway-kaway naman dyan, oh. Kaway-kaway naman dyan, naman. Ayun na yung susuplado, oh. Ayun na nga, no, mga kalapatoy, no. Andito tayo sa Team Aswang mga kalapatoy, sa Hubil mga kalapatoy. At ito nga mga kalapatoy, nandito yung mga kalapatoy, nandito yung Man Love mga kalapatoy, Man Love. Yan, ito siya mga kalapatoy. Mga ibon na ito yung Man mga kalapatoy, talagang malakas mga kalapatoy, no. At siya yung mga kalapatoy, siya yung nag-first sa pooling mga kalapatoy nung nakaraang race ng KFC mga kalapatoy, no. First sa pooling mga kalapatoy, tapos pakilang ka sa pan-race pa, par? Dati mo sa nag-first si Tigre. Number 6 sa pan-race mga kalapatoy. At yun yung mga kalapatoy, no. Ito mga kalapatoy, ito yung mga kalapatoy, ito yung Two Princess Love. Ito siya. Tapos ito naman yung ito naman yung mga breeder niya mga kalapatoy. Yun yung mga kalapatoy, no. Kakaiba yung mga breeder niya mga kalapatoy. Iba yung number mga kalapatoy, no. Kung may mapapansin kayo dyan mga kalapatoy, lahat ng number dyan mga kalapatoy, andyan ang mga kalapatoy. So yun yung mga kalapatoy, no. Hindi natin tatanungin itong mga ibon niya mga kalapatoy kung malalakas ba itong mga kalapatoy. Talagang sadyang malalakas talaga itong mga kalapatoy, no. Dahil itong mga kalapatoy, itong mga ibon na itong mga kalapatoy, no, naggaling pa ito sa Mars mga kalapatoy. Kinolekta niya mga kalapatoy, no. Mayroon tayo itong mga sapa line, tapos ano ba ito, Bachi line. Sipunin line. Tapos yung mga kalapatoy, no. At ito mga kalapatoy, si number 3 mga kalapatoy, nagsosolo mga kalapatoy, mukhang ayun nga mga kalapatoy, na napagandang ibon mga kalapatoy, no. At ito si number 2, at yun nga, walang number 1 mga kalapatoy. Yan, ito yung mga breeder niya mga kalapatoy. Yan. Ayun mga kalapatoy, no, malalakas yung mga breeder man mga kalapatoy. At yun nga mga kalapatoy, no, meron siya mga kalapatoy, meron siya rito mga kalapatoy, meron siyang idodonate sa Kalapatoy Love mga kalapatoy. Ito nga, no, may idodonate siya sa atin na ibon mga kalapatoy. Ito nga par, patingin nga par. Patingin nga. Ito nga mga kalapatoy, no, ito nga, no. Ito yung ibon na ito mga kalapatoy, no. Ayan. Ano par, saan magaling ito ibon ito par? Sa Jupiter, mga kalapatay. Sa Jupiter nang galing mga kalapatay, mukhang malakas mga kalapatay, no. At napakaganda mga kalapatay, no. At yun yung mga kalapatay, no. Wait, babaguhin natin yung camera, no. Ayun na nga mga kalapatay, no. Kung gusto mo makasali sa parapol ng ibon na ito mga kalapatay, no. Ito sa Man Love mga kalapatay, napakagandang ibon mga kalapatay, no. Ano ito ba tinatawag na red bar?
Ito, red bar mga kalapatay. At yung mga kalapatay, ang pinaka-mechanic ng ibon na to mga kalapatay, no? Ang pinaka-mechanic ng ibon na to, 10 pesos entry mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, no? 10 pesos load mga kalapatay. Load lang mga kalapatay, no? Sa, meron tayong quota mga kalapatay. Siguro mga ilang tao ba? Uy, buenas naman mga kalapatay kung 5 tao lang yung maglo-load mga kalapatay, no? Rapol na agad na kalapatay. 5 tao lang. Ayun na. Ayun na mga kalapatay na, syempre mga kalapatay, gagawin natin 20 mga kalapatay. Sa 20 tao mga kalapatay na, ito si BC Red Bar mga kalapatay, irarapol natin sa 20 tao. Sa 20 sasali mga kalapatay. So, 10 pesos load mga kalapatay. At syempre, ito yung number. Dito kayo mag-load mga kalapatay sa number na yan. Ayan, at yun na nga mga kalapatay, no? At ito yung Team Aswang mga kalapatay, busy rito mga kalapatay, oh. Ewan ko anong pinagkakabala nito mga team. Dito maraming isda. Ayun na. Tingnan nga natin mga kalapatay. Ito daw mamahal isda mga kalapatay. Tingnan nga natin ito isda na to. Kaya man din to eh. Ayun nga mga kalapatay, no? Dahil butete yan eh. Uli ka balbon. Ayaw pa uli ah. Paano yung na-stress yung ano eh, na-stress yung isda eh. Ay, bibilihin nyo ba yan? At yun na nga mga kalapatay, no, nasabi na natin yung mechanic ng ibon na yun mga kalapatay. At syempre mga kalapatay, arat na mga kalapatay. At syempre, kung gusto niyo ng probiotics mga kalapatay, si Manmanlop mga kalapatay, meron din mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, no, arat na mga kalapatay. Hanggang 20 tao mga kalapatay. 20 tao mga kalapatay, ilalaban na natin itong ibon na ito mga kalapatay, no. At yun nga mga kalapatay, meron pa sana ako i-vlog sa kanya yung si putol niya na back to back mga kalapatay. Apare, tapos ano mga kalapatay, Tacloban. Back to back niya mga kalapatay na first overall champion mga kalapatay, no? Kaso lang wala na rito mga kalapatay kasi merong malakas na taga ano, mga kalapatay, taga planet Earth mga kalapatay. Kinuha pala mga kalapatay. At yun nga mga kalapatay, yun nga ang pinunta ko rito pero wala na pala mga kalapatay. Nahuli. Condolence kay Putol. At yun nga mga kalapatay, no? Yung history ni Putol mga kalapatay, no? Lumaban siya ng Tacloban mga kalapatay, tapos nalambat siya mga kalapatay. Yun nga mga kalapatay, no, naputulan na isang paa. At buti na lang mga kalapatay, may singsing mga kalapatay, dala-dala niya pa rin hanggang sa pag-uwi mga kalapatay at wala na siyang paa mga kalapatay. Pero yung mga kalapatay, tatapusin natin yung kwento ni Putol kasi wala na rin Putol dito ngayon mga kalapatay. No, wala na si Putol. At yun yung mga kalapatay, no, at eto, eto, ano natin, i-show natin na maayos yung ibon, no. Eto siya mga kalapatay. Tingnan nyo na mga kalapatay, oh. Quality mga kalapatay. Ayan, lagalag line. Lakas pa. Parang galing pang norte. Ayun nga mga kalapatay, no. At yun sa 10 pesos load mga kalapatay, no. Pwede ka na magkaibon ng ganito aganda mga kalapatay. At ano ba to? Ano to par? Kak to par? Ayun nga. Okay, ayun na nga mga kalapatay, no. Siyempre mga kalapatay, no. Tatapusin namin tong ano to mga kalapatay. Tatapusin namin tong vlog na to mga kalapatay at excuse me. At yun na nga mga kalapatay, no. Sa lahat ng mga gusto sali mga kalapatay, is comment na kayo sa baba mga kalapatay. Comment lang kayo ng mine mga kalapatay. Siyempre, may number tayo mga kalapatay. Ito ulit. Ito yung number na to mga kalapatay, oh. At sa lahat ng gusto mag-enter ng 10 pesos load. At siyempre siya makakatanggap doon sa number niya na yon. At siyempre, pasok na kayo sa raffle na gagawin natin. At wala tong pecha mga kalapatay kung kailan mag-start mga kalapatay. Basta makaka 20 tao tayo mga kalapatay kahit mamaya o bukas. So start natin yung raffle. At yun yung mga kalapatay na sa team kalapatay ng mga kalapatay, yung namin, yung ibon na ibibigay namin. Ito naman siya. Yan siya mga kalapatay. Pipili lang ako sa mga subscriber ko. Siyempre. At yun yung mga kalapatay na sa mga gusto sumali, subscribe lang kayo tapos screenshot. Ipakita nyo na lang sa akin sa messenger. Yan, sa messenger ko naman mga kalapatay na sa Facebook, Kalapatay Lock. So, send nyo na lang sa akin dyan. At syempre mga kalapatay, hanggang dito na lang to. Ayun, hanggang dito na lang to mga kalapatay, no? At yun, abang-abang kami sa mga kalapatay, sa mga entry ninyo mga kalapatay. Abang-abang kami sa entry ninyo at sa mga gusto sumali. At mag-i-start tayo agad mga kalapatay kapag naano natin yung quota mga kalapatay, kapag na-reach natin yung quota. So, dito na ito mga kalapatay. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!